Dito kami ngayon sa harap ng Perte Kawayan. Ano kaya tong pinalipad nila? Galing China ako nun. Galing po dito sa bandang China. Galing Ganda na po oh. No kaya to, nandun yung pinanggalingan oh. Ayun na nawanin. Pitchi pa lang ni. Nandun na pero maliit pa. Maliit na. Dapat yun ito. Oh, nandun pa oh. Dapat yun. Ano kaya yung mga binababa nito? Hindi sa ilme dito tanto. Kinala. Di bagbaga tatay. Doon ginangisi na nung. Doon po galing oh sa bandang China. Nandun pa lang yung usok. Wala na yung nasa taas. Dito yung mga kasama natin. Harap ng Perte Kawayan, Ilocos Sur.